What's up mga katolits, magandang umaga po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, saan sulok man kinamundo at sa payong dagat. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon mga katolits, no? Ngayon po ay andito po tayo ngayon sa Lawag, Ilocos Norte. Ayan po, dito po kami ngayon nag-stay sa guest house. Ayan po, itong kahabaan ito, kamalaking building. Ayan po ang ating sasakyan, nandyan. At ngayon po ay lakad-lakad po tayo dito, tingin-tingin po tayo dito sa paligid. Mayroon po tayong nakita dito kahapon mga tolits. Oy, nakalock yata ito. Tingnan natin, oy, nakalock. Hindi pala. Sila mga tolits yung aming gate. May gate kami dito mga tolits, no? Kaya safety kami dito ang aming sasakyan dahil po may gate dito. At lalabas tayo ng sandali mga tolits habang libre kami dito ng mga tolits, libre kami ng almusal habang wala pa yung almusal namin at maaga pa naman mga tolits. Pupunta kami ng ngayon, B-Far dito sa Lawag. Kaya wala pa, nagluluto pa yung ating kwan. Ayan po mga tolits, mayroon po dito sa highway ito papuntang Manila. Yan ito, ayun ko kung saan na papunta yan mga tolits, hindi ko na alam. At meron po ditong Bombo Radio sa aming harapan. Yan o, yan o mga tolits, may Bombo Radio dyan. Alright, o diba? At ngayon tayo'y ikot-ikot dito, ikot-ikot tayo dito mga tolits. So may dito, may maliit na bilog dito, circle, may circle po dito mga tolits. So ayan o, may nakalagay dito na this way to International Airport. Ewan ko papunta ba dito, ewan ko mga tolits, papunta ba dito yung airport o papunta doon, kasi circle po ito mga tolits, apat na to, ito pa diretso, ayan naman pa diretso doon, may McDo din doon mga tolits. Ayan, at ito po yung paligid dito mga tolits. Ayan, ayan po yung mga estatwa. Ayan po yung nakalagay dyan na airport. Yan o, may nakalagay dyan this way to airport. Ayan. At yung may mga estatwa dyan, maayon ko lang matos kung pwede ba tayo maglakad-lakad dyan paikot sa circle. Ayan o, hindi ko alam matos kung pwede tayo maglakad-lakad dyan. Okay po mga tolits, ito po yung paligid. Ayan po, malapit kami sa kainan. May mga kainan dito mga tolits, nakasarado pa, maaga pa. Dito po kami naghapunan kahapon, kagabi. Ito lang po, malapit lang po yung aming tinutuluyan. Nandyan lang sa likod dito mga kainan dito. Yan o, yung nasa taas yung aming tinutuluyan, yung The Guest House Lodge. Yan ang nakalaang pangalan niya. Wala pa, sarado pa yung mga kainan dito mga tolits, sarado pa. Ayan, ang lawak, ang haba ng highway mga tolits. Ayan, sarado pa yung mga kainan dito. May dito mga tolits, visitor center, Baker Beach. Yan o, pasalubong yan mga tolits, mga gusto mong pasalubong, pwede kang dumaan dyan o. Ilocos PH, Baker PH, Ilocos Norte. Palarong pambansa. Uy, nung nakaraan mga tolits, may palarong pambansa dito kasi sabi ni ate nung caretaker dito sa aming tinutuluyan nung nakarang araw, busy lahat halos dito na hotel dahil po sa palarong pangbansa. Alright, lakad-lakad lang tayo dito mga tolits.
Wala pa, sarado pa yung kainan dito. At ikot lang tayo ng kunti. Try natin mga tolits na ikutin natin yung circle na yan. Pero sa gilid lang tayo. O, di ba? Try natin. Yan po no, mga tolits, baka bawal dyan bala ko sanang ikutin yan ba, mga tolits, yung circle na yan, maglalakad habang mag-video. Try ko nga mga tolits. Try ko na lang kung hulihin tayo. Maliwanag na lang tayo mga tolits kung hulihin tayo dito. Yan o. Kuha lang tayo ng ano dito o. Dito lang tayo sa gilid. O diba mga tolits? Ikot-ikot lang tayo dito sa gilid o. O yung circle na ito o. O diba? O ikutin lang natin tong circle mga tolits. Kuha lang tayo ng ano dito. Dito po yan sa lawag. Pero di ko alam, pero ayaw ko kung sintro na ba, pero hindi pa yata to sintro ng lawag mga tolits, yung ano na ito, paligid na ito. Di ba? Oh, dyan po ang highway, nandyan yung McDonald's. Alright, yan o, paligid dito ay malaking puno ito. This way to Pagudpod, yung paganon, yung way na yan mga tolits, papuntang Pagudpod. Ibig sabihin malapit lang kami dito sa Pagudpod. Aroy, agoy, malapit kami sa Pagudpod mga katolits. Yan o. O, naikot na natin mga tolits. Yan, naikot na natin yung circle dito. O, diba? Kahit pa paano nakapag ano tayo, naka ikot-ikot tayo dito. Yung kalsada na yan mga katolits, yan pala yung papuntang Pagudpod. Yung kalsada na yan, sige lang yun, papunta pala Pagudpod yan mga katolits. Okay po, ito na tayo, naikot na natin mga katolits. Mayroon palang ano dito, the Stone House Coffee, kape. Ano ito? Alright. Na tayo. Nakaikot na tayo sa circle. Di ba, mga tolits? Ito pala, ano yata rin ito? Parang luma na mga tolits. Ayaw ko lang kung may nakakatira pa ba dito. Medyo luma na. Wala yata nakatira dito mga tolits. Wala na nga. Yun, Bomboregio DZBR Bomboregio. Good morning. Wala na palang nakatira dito mga tolits. Alright. Yan po, nandito na tayo sa loob ng guest house mga tolits. Alright. Diba? Ito may maliit din siya ditong garden. Yan o. May maliit na garden dito sa paligid. Yan, may mga halaman dito. May mga halaman din siya dito. Ito yung aming tinutuluyan. Meron din siya dito mga yan o, mga halaman. Di ko alam ano mga tawag na mga halaman na tumatulit. O patulis, mahaba. Ito, walang bougainvillea yata tawag nito, matulis yung kulay red ang dahon. Ito parang may tinik o. May tinik. Ayan. Alright, yan ang ating sasakyan. Dito tayo. Ikot lang tayo dito habang wala pa tayong almusal. O, diba? O. Yan lang po matasyo. Yung nasa yan, yung mga ano na yan, yung sa highway yan. Yan po yung mga kainan dyan. Yung
kainan. Alright. Ayan o. Gabay. Ayan. At ngayon, bubuksan na natin yung ating kwarto. Matulis kasi ating lock. Right, so dali lang matulis sa buksan muna natin. Buksan na natin mga tolits. Pasok na tayo dahil tayo ay maliligo na. Ito yung ating kwarto. Ayan. Tayo lang dito mag-isa. Yung ating gamit. Dito yung ating gamit. Ayan. Alright. May ano pa siya dito sa likod mga tolits. May ano pa siya dito. Pwede ka dito maglaba. Pwede ka dito maglaba. Aircon. Mayroon dito sa gilid mga tolits. Mga likod to, mga damuhan. Ang likod dito. Alright. Ligo muna tayo mga tolits. Maligo muna tayo. Ayan. Diba? Hi! Alright, maya-maya na lang. Ayan mga katolits, nakaligo na po tayo, nakabihis na po tayo. Sinaw yung ating ulo mga tolits. So ayan yung ating forma. Alright, nakabihis na po tayo. Yuy. Okay po mga tolits, no? Wala pa yata yung aming pinalutong almusal. Kaya hintay lang tayo mga tolits. Right. Okay.
Punasan lang natin mga tulis dahil umulan. Umulan siya, umulan. matulis, tapos po natin nilinisan kasi umulan kagabi matulis, malinis po yan. Ayan, kasi pinakarwas natin yan sa Ilocos Sur. Kailangan malinis din habang walang ulan at yung ating pabayaan yung basa na yung matulis, malinigas yung didikit. Kaya yan, malinis na po matulis ang ating kabayo at atin rin yan
paandar habang nagpupunas-punas tayo pinapain dito. Okay po, no, matulits. Ayun, kasing linis na ng aking ulo, matulits, diba? Linis na sa aking ulo. Alright. Yo. Mga katulits, magandang umaga muli sa inyong lahat. Ngayon po ay andito tayo ngayon sa BFAR PFO dito sa Lawag Ilocos Sur. Nandito po tayo ngayon, matulits. Yan po yung building. Ayan, andyan po sila. Ayan, Department of Agriculture, BFAR. Ayan, dito po tayo ngayon, matulits, no? At magandang umaga po muli sa inyong lahat. Andito nga tayo ngayon sa Ilocos Norte, Lawag. Sa BFAR po tayo ngayon. Okay po. Alright. Yan po yung paligid dito, matulits. Ito yung ating sasakyan. Okay. Di ba, matulits ang paligid. Nakailang araw na po kami sa aming biyahe, mga tulits. Mga pang 9 days na ngayon yata. Hindi ko na alam kung anong araw na ba ngayon. Merkulis, Huwebes na ba ngayon, mga tulits? Hindi ko alam kung anong araw ngayon. Wala na sa isip ko kung anong araw na ngayon, mga tulits, at anong date na ba ngayon, mga tulits. Right? Kita-kits na lang tayo mamaya. Yun, mga tolits, magandang umaga po muli sa inyong lahat. At ngayon po ay andito naman po kami ngayon sa Balete Ili, Pasukin, munisipyo po ng Pasukin. Ito yung munisipyo ng Pasukin, Ilocos Norte. Dito po yung nila, parang plaza. Dito po, Art of Liberty. Yan po, mga tolits. Alright, po yung paligid. Okay po, mga tolits. Ito lang po tayo maghabang naghintay sa kanila ni Sir at ni Ten. Alright. Yan po yung nila, yung plaza. Ayan, andito naman po yung munisipyo. Yan, ang munisipyo po, matulits. Ito po ang ating update sa oras na ito, matulits. Dito tayo sa Ilocos Norte. I-rolling ko lang kayo uli sa paligid. Alright. Sunod nito, depende po kung anong sasabihin nila kung saan kami susunod nito pagkatapos. Okay po, matulits. Yun mga katulits, huminto muna kami dito sa Ginimar Restaurant. Nagtagpuan muna kami dito sa lugar na ito, matulits. Ayan po, ipapakita ko po sa inyong lipuran ang napakagandang tanawin. Alright, yan mga tolits, ang ganda, mga tolits. Ano na pala yan, China Sea na pala yan, mga tolits, yung na yan. Ang ganda ng paligid. Mainit siya mga katolits, pero sarap ng simoy ng hangin kahit mainit. Sugo lang tayo dahil di na bali mangitim, mga tolits, basta magkakapira tayo. Nandito po yung pira sa initan. Di ba, mga tolits? Ang ganda ng paligid, boy. Yung kabundukan. Di ba? Ano daw ito, mga tolits, pagbagyo talagang sapot itong dito sa kabila. Dito sinasira sa bagyo, mga tolits. Pinasok ko ito matibay. Alright. Ang ganda ng paligid, talagang mapapawaw ka dito, mga tulits. Diyan sa unahan, mga tulits, diyan papunta pagudpud na yan. Pero di na kami aabot doon dahil pumunta kami sa barangay, may pinunta kami barangay dito at dumiretso kami dito dahil turo ng barangay na may kainan daw dito. Kasi malayo po yung mga kainan dito, mga tolits. Kaya dito kami, babalik na rin po kami doon kung saan po kami nanggaling kanina na kalsada. Okay po, mga tolits. Ito lang po, pinapakita ko lang po sa inyo yung napakagandang lugar na ito. Mainit pero masarap ang hangin. Ang
luwag-luwag ng kalye dito mga tolits. Okay, right? Yan. Go na kami. Pag-yoyotor natin, tingnan niyo yung paligid mga tolits. Ang ganda, Wala to kuya, ba't Yun, may church pa? Diba? Ganda, Oy, ay, pag-ibig. Pag pumasok. Wala pa ito. Wala ka? Data. Wala akong dito dyan? Meron yan. Wala signal. May signal ka rin? Okay. Tingnan yung kalsada matulad sa ang ganda. Luwag-luwag. Hindi na makita yan pag binilisan mo. Ha? Akala nila guhit lang yan. Kita yan, sir? Binibilisan mo yan. Liwanag na liwanag yan, pag Hindi mo makita sa iba, magpa-data. bus parking. Baka bawal tayo dito pumasok. Yung mga ganyan, mga ano yan, tour. Wala nga. Kita tour mapunta. Ito nga highway turista natin na lang. High-tech pa nga ito sa kina natin eh. Pero doon, from Subic Bay. Yung sakay ko, pamangkin ni Red Cross Chairman Nick Gordon. Dick. Ha? Jake ha? Nick Gordon. Oh. Yung pamangkin niya si Christina Gordon. Ito yung sakay ko. Yan na yun. Dito na yun. Ito na ba yun? Yan lang. Ay, di pa pala. Ito ba? Unahan pa. Ang kainan naman eh. Kailan din siya. Pasalubong daw ni. Magnaot magnaw. Oh, naawat magnaw. No entry vehicle friend. Ang ganda talaga ng tayo. Bisito, hindi. Dito pala. Hindi pwede dyan. Dito lang tayo. Gusto Kung tayo. hindi, nauuban nila ng tulda ng tubig. Car yung ano. Pupunta kayo doon. Oo, kaya yan Ah, ang okay, entry. okay. No entry. Dito lang tayo. Okay. Titingin lang tayo dito. Okay. Bili ako ng ano. Ano yung windmill na maliit? Ayan po matulit, so yung tinatawag na Cape Dohidor daw ang tawag niya, no. Ayan matulis. May bayad lang matulis kung aakyat dyan. Dito lang tayo sa baba. Video tayo dito sa kuha tayo ng clip dito sa area na aming nadadaanan. Ito yung pagkakataon na makakuha tayo ng video sa mga area na ating napupuntahan matulis, di ba? Alright, let's go. Mga picture take. Picture. Kapit kayo. Nakausap lang ko ng kahit dalawang resource person para patunayan yung sinabi ni Kapitan. Sob na ako. Para nakita po na eh. Lawak yung dagat to talagang. Dito ba yung ano, sir? Yung mga English na ginahabol ng mga Chinese? Dito ba yan area? Hindi. Sa Bali St. Juan. Sambales yun, hindi siya dito area. Kasi sila yung lumalapit talaga doon sa malayo. Yung mga Scarborough talaga. sa Scarborough, hindi dito yon. Saang barangay ngayon? Dito lang to? Sa unahan pa? Doon pa sa unahan. Lalagpasan pa natin yung ano, no? Kanina, no? Oo. Paspasan natin ng konti. Kaya nag-ilaw-ilaw yung likuran, no? Kailangan pala pag mamasyal ka dito, mga 10,000 bid. Na-remember ko lang si Miss Abby, Ma'am Abby, na ba't din siya nag-ano kulang sa kanya yung 20k daw. Abby, sir ba? Sabi ko, Flagship ano. Mapadaan ka lang. Uy,
tayo. Hindi. Na-enjoy ka ba sa iyong trabaho? Nakapag-grocery ka pa. Grocery. Grocery tawag yan? Souvenirs. Mga nakabili ka pa ng mga souvenir. Inisip ko nga, kulang pa to eh. Kulang talaga yan. Kahit ako nga kalalaki kong tao, nakulangan nga ako sa 1,000, 20. I mean, Ha? kulang pa kasi may sided sa Antipolo. May sided ako sa Mindanao. Ay, wag na yung sa Antipolo. Ay, wag na yung sa Mindanao kasi Mindanao, tatawid ka pa. Ano tatawid? Uwi naman talaga ako sa Mindanao. Kailan? December. Every December na ako uuwi. Sa bagay. Tuwing December ka umuwi, no? Oo, kasi nung last time, di ba last na ako nga field Pangasinan December, si Kuya Joey ang kapag ko na pa. Buntag pa ito sa'yo. Sa 100 Islands ba? Saan ba tayo dito? Dito ba? Doon pa? Layo pa? Layo pa oh. Ganda mong patakbo rito. Ang lugar na ito, Ano ba to? Bubon. ano? Bubon. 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 Mapata mo, lagpas ha? Bubon. Napagadira ang military park itong ginunungan na to. Ikot dito hanggang maglabas dito. Tapos punta pala tayo din sir ng ano, barangay nito. Papareceive tayo ng letter. Kahit sa ano niya, secretary. Sa barangay captain niya to. Oo. O sa barangay Nagawan. Oh, dari na? Ikot lang tayo, sir? Tingnan mo natin yung ano. Yung barangay ko nila, barangay Hall. Hall. Wait lang. Iba rin yung sa kabila. Uy, wala man. Sirado? Napakalabas ito. Ano dito dito? Labas na tayo. Boss, may labas ba yan sa highway? Labas ba yan sa highway? May daanan? Hindi. Wala. Wala. Doon lang talaga. Thank you. Okay, okay. Ang sikip na eh. Manubra nito. Pantay kaniha. Sige sir. Wait lang. Dandahan lang. Yap, siya ako dito. Security Ricky, Kagawad, Malaki. So, Kaya? Yan po no, mga Katolits, andito naman po tayo ngayon sa isang bayan o sitio dito sa Pasok. Ano ba to? Sakop po siya ng Barangay Davila. Barangay Davila po mga Katolits, no? Yung paligid, yung mga anong tawag nito, yung mga mangingisda po mga Katolits. So, maraming isda doon, no? Alright. O, di ba? Ito po. Sobrang
Alright. Oh. Dito tayo sa gilid ng seawall ng isang sitio dito sa barangay Davila. Sakop po ito ng Davila, mga tolits. Lungsod ng Pasukin. Yan, Pasukin. Alright. O, diba? Whew. Right.